Lagyan natin ng toyo. Kahit anong oil, sunflower, vegetable, bahala ka na. Suka. So ratio natin ng soy sauce and vinegar is 3:1. 3 soy sauce, 1 vinegar. Crush na rin ako ng mga black pepper. Yung twist natin, lalagay natin siya ng grenadine, which is pomegranate molasses. Yan yung twist ng adobo natin. Extra umami, yan, nor sesame. Okay lang. Laurel, bay leaves, anise, isa lang. Full garlic. Patata. Wild chicken, salang na natin. Mix muna natin. Add some water. Yung purpose ng water para maluto muna siya and then i-dry out natin. Medyo mix natin yan. Diretso na yan paingin. Make sure put the leaves below, garlic, yan, para ano siya, lumasa. Ano siya, full fire, and then when it boils, doon na tayo magsisimmer. When it starts boiling, simmer na tayo. Okay. So nakita nyo, boiling na yung chicken natin. At this time, this rate na, simmer na tayo. Then reduce natin siya sa within 30 to 1 hour. Hanggang maano lang yung ano niya, yung sabaw. Hanggang matuyo siya. Okay. Yan na yung ano natin. No? Medyo nag-ano na siya. Nagre-reduce na siya. And then gumaganda na yung kulay niya. Simmer pa natin siya. Low fire. Lowest fire as you could. Yan. Balik tayo mamaya. So here's our chicken. I think it's done. And looking good. And yung twist nito guys is different from normal adobo. Because there's a star anise and yung molasses, yung grenadine. It gives a sweetness na may konting lemon kick, parang lemon acid flavor ng lemon. Basta ganon. Okay, dami yan, no? Diba? Dami sarap. Mamaya, sabaw pa rin yan. Magad tayo ng edamame sa mga gusto ko tong bits. Frozen edamame yung gamit ko, but okay na siya, good na siya, goods na. Garlic chips, fried garlic. Pwede yan. So yung adobo natin with a twist of anise and grenadine molasses.
Sarap sapa sa kanin nito. Sa may sili pa yan. Yan, tayo sili. Ako naman kakain yan eh. Kaya gusto ko marami sili eh. So, meron tayong sesame seeds, garlic chips, and chili flakes on top. Yun lang yung dinagdag natin na garnish. Tsaka, extra flavor na rin yan. Sa pagkain to mamaya, kain dragon to.